sa paglayang minamahal, ang bisag ng watawat ko'y tagumpay na nagdidigdig, ang bituin at araw ng kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw na buwan sa ating pagsinta, o ay langit sa piling mo. Ang higaya na pag may mag-aapit, ang mamatay ng dahil sa'yo. 25 at Hotel Banjo, Andon City, Ilocos Sur. Signed, Melcy M. Baluyan, Regional Director, and Mr. Ed Mercy Luna, Acting One President, City Treasurer of San Antonio. And a basket of goods from From Ilocos Sur.